Minda ang Dios nga musulod kita sa iyang ginagiban. Ingon sama sa usa ka sundalo na even inside sa kampo o sa gawas sa kampo, labi na mga ng gira, karon sige man ang gitawag na sinang practice karon, magkuha sila exercise, balikatan, to prepare themselves for the war. Eh kung sabot kag dili doon nagigiram amot tawag ng Third World War. Mga naman sa First of Second. Sa may pulos ang mga armamento sa paggira na dili nila gamiton. So, mangandam ay balikatan exercises sa US, Philippines, and other countries. Sa atong espirituhanong kabahin, so on, nag-advise ang Ginoo nga we must wear the weapons of God. Atong isulong ang ginagiban sa Dios. Na ba na imuron? Naka. Na kayo nagiban? May kasukol sa mga dautan. Naayon no. Atong gibasa din sa Ephesians 6, chapter 6, 12 to 20. Number 1 nga iyang i-recommendar nato kining inagiban sa kamatuoran. Mubarog ka sa kamatuoran. Masama ang kamatuoran. Walay kamatakan. Walay scam. Walay dautan. Walay halon mga bugaw na kinabuhi. Stand the truth, nothing but the whole truth. Matos pa sa John 8:32. Mahibalo ka mo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kanino kagawasan. Kanya ito sa wala pa kay Kristo sa kinabuhi. Kung sa kinabuhi niyo, na bungkos ka sa sala. We are under the bondage of sin. Naulipon ta sa sala. Ano ang gusto ta una-una ang buhaton? Ginahimo na ito bisag dili o yun sa Dios. Amen? So muna ang kinabuhi sa dili Kristohano. Wala gikadlok ang Dios. Wala gikabalakan. Matuman lang ang iyang gusto. Napa ba na ano niyo? Napa wala na. Kasi napa anak tas kamay. Kasi wala na anak tas kamay. Asa man mo kita? Nawagin may makatog lang ito wag may decision. Or mag-true or false dito mo sa or. Wala yung na correct answer. Lugar na yun. Kung mali ang statement, i-false niyo mo. Pero kung tama, i-true niyo mo. So, alin ang tama? Na nagbarog sa kamatuoran, ganabang naghimog sila o wala na maghimog sila. So ang kamatuoran mulay kabagakan, mulay kahugawan. May mo na kang gawas ng gikan sa pagkaulipon nimo sa sala. Kano sana nahitabo? Kung imo na ang gituuhan, gidawat si Kristo na imo Diyos maluluwas. Kagkibang na ng pagtawag ng Kristo Jesus na ginulsol ka. Nang pag ginulsol mo ang pagbiya sa sala, kaligti na. Na, kabalo ba ita, tagaan tag-utok sa Diyos, no, maguna-una. Ang kabalo ng tao sa sala. Kabalo ba ka sa sala? Anything that is against God is sin. Bisan unsa nga kinabuhi, mahuna-huna man, mapulong sa buhat, pagdili na alayon sa Diyos, sala. Namitan, nagamit ka kwarta sa simbahan. Personal niya mo. Kaya nahatin ko ka. Nakay province dito Bolivia. Gat ko ito lang, province. Ano kasi?
Naman siya naman kalimutan ka. Bantay ba? Sige siya ka. Bantay na. Tama ba na? Dili. Tama? Tama lang yung dinil. Tamaan ka mo. Wala, pagpalit ng orange na yun. Ay, nako. Tato bahasa ng kamaturan niya, nataptapan. Blindfolded. Why? Because of money. Usay mo tabunan kamaturan diha sa tao. Tungkol ma-inclinar siya sa mando sa lawas, mando sa bulsa, mando sa posisyon. Posisyon ganit, pride na siya. Gusto siya lang. Daganang namatay tungkol ng politika na gusto mo buwan. Kamaturan ha? Wala kili lakbit ang mga daotan diha. Pero musabot kag dili, magubaraw kag kamaturan na kay kaaway. Na kay kalaban. Kinsa man sila? Mga tao nagbarog po sa pagkadaotan. Buwan ng isang kursa dito po sa Buanga, 9IB under niya ang area sa jurisdiction nila ang Fort Pilar. Dito muna sa Fort Pilar ang Riondo. Mga lugar na sa mga smugglers. Instruction sa sino sa gwardiya na may checkpoint, napitaw niya dito na masindan. Duhay gwardiya rin wapon sa taas. Lahat ng mga vehicles, either government or private vehicles, must be inspected. Trabaho naman. Ang 6x6 karon sa PC, gigamit, bisakyan sa mga smuggled goods. Yun na, padapyan sa sir. Sa padalan mo lang kayo, parehas naman lang tayo. PC ito ba? Padang pa sa PC. Kaya hindi po di sir, trabaho lang sir. Mga instruction sa amo CO. Commanding officers. Sa may gibuhat sa official sa PC, giratratan ang gwardiya sa umos. Patay. Kung tanaw sa tower na giratratan na yung kauban, giratratan po sila tumasindan. Naurap kamatay. Duha. Ang nibaraw sa kamaturan, namatay. Ang nibaraw kung dautan, namatay. Kasi mayo, dungo. May na lang, mamatay ka sa nangalagad kasi Ginoo kaysa wala. Kaya ang kamaturan, aramagin sa Diyos. Tama? Pero di ka mubaraw sa Diyos ng kinabuhi, mamatay na magyapon ba? Lord, sigod na pili. Mamatay ka. Oh, pero sige kinabuhi. Anak ka. So, muna mo timanan. Anong naman ko'y kalaban? Ito, mga utang yung kalaban niyo. Diba? Pero, nindot ang kamatayon na nagbarog ka sa kamaturan. Kaya iyan na sa Diyos. Amen. John 14:6 kung sa ingon ni Jesus, I am the way, the truth, kamaturan, and the life. Ako ang dalan, kamaturan o kinabuhi. Mag-uban dito sila. Kung wala ka sa kamaturan, wala kayo kinabuhi. Kalaglagan yun. Sa Facebook no, katulit. Pero siya kahadlok ba niyo? Kahadlok yun, kung atong imong kalamot. Ang pagmamatay, ang tao, mawalay Diyos, wala siya sa kamaturan, ito, nagdiplergit ang Ginoo. Whosoever names not written in the book of life, Revelation chapter 20 verse 15, will be cast into the lake of fire. Binasaya ngon na kinsang ngalan, bisang kinsang pangalan kung wala, sulat sa usahan sa kinabuhi. Tambok niya ito sa kinabuhi. Saan mo ito tambok niya kiningalawas? Di man ito tambok. Bukan na kayo na lang ako ng tulong. Di mo dala na ang atong kalag. May hindi mamamatay ang kalag, mag-anto siya eternally. Doon mga klase sa eternity. Eternal life and eternal punishment.
asa ka? Eternal life. So karon palang daan igsoon, sultihan ko ikaw, mismo ang Diyos nagpasidaan ka nato. Sa Amos 4:12, ingon siya, prepare, I will come again, prepare to meet thy God. Isa na ikaw na, si Jesus. Balik pag-usab, magandang kamo pag-atubang sa inyong Diyos. Karon ba na kay gihimong sekreto? Dagan ba yan hinig ba? Iba lang, kung na sekreto, nitro orange. Basin isa ka na isoon. Ano na? Magbantay ta warning niya sa Diyos, pahinungdong. Kung ayaw mo, mapunta ang kaluluwa mo sa kagilaab na kalayo, karon pala, andaman ang imong kinabuhi. Live in accordance to the will of God. Hinay mong katapan diha, pag kinabuhi, sibok sa kabukod sa Diyos. Huwag mo sulti, hindi siya subay siya sa dati, hindi ka kabukod. Basig kabukod. Good work! Sigig simba pero sa lawayon. No? Sigig simba, gumagawa pa rin ang labag sa Diyos. Diba? Alam mo naman ano ang mga bagay na ginawa mo, ibuhat ni mo ayaw ng Diyos. Karon pa lang hinusulit, ibuhi pa ka. Because without repentance, there is no forgiveness. Mabitang na-recommend ang Diyos according to Prophet Isaiah chapter 55 verse 6 and 7. Doon sa Diyos samtang ay panahon pa. Sagpita siya samtang siya karon nabuhi pa mga panahon. Kung pabiyay sa taong dautan ang iyang mga una-una, binuhatan, pinulungan. Pabalik ka sa Diyos. Kung sa'yo babalik sa Ginoo, ang maayo na ito, Diyos na ito, kinaiyak. Dili lamang tutog ka ng pabiro sa simbahan, dili lang tutog ka ng nagsimba, kundi sa adlaw-adlaw sa itong kinabuhi, magaplagan ang tinuod mo kinabuhi Diyos na. Kung alam mo mali yan, kung alam mo kahibalugan, mali na, ayaw gibuhatan. Amen? Amen. Nagarbo, away, magtingganay, hindi na mao. Hindi ko muna, Pastor. Sisa may muna, siya ikaw. Sisa yung muna. Hindi ko. Ang nas kamaturan o walas kamaturan. Kung nagbarog ka sa nakas kamaturan, adtuwa siya. Marin, hindi ka mag-story ka. Maka-akoy sala na yung muna mo paselo ako. Bukat pili na. Bukat. Kung muna kay pride. Huwag ka ng pride kaysa yung ito. Ha? Kaysa nagpatunan ng garbo. Anas, huwag ka nang itambog siya. Kaya gusto siya overpower sa Diyos. Pag naapanin mo ang pride, na di ka mo magpaubos, di ka mo magpailog, magpasaylo, si Satanas pa nagdominar niyo. You're still under the dominion of Satan. Kung kay di ka magpaubos. Pagkita na naon ang Diyos in the person of Jesus Christ, aron makaplagan, what is the true life of God? O, ikaw Diyos nun. Matawag ang Diyos nun, naraanggo na po mo ang inaiya sa Diyos. Okay? Ikadua, aside from kamatuuran, pagkamataro, panisikan, wipon. Ang pagkamatarong ingon nga sa likod sa dughan.
pag kinabuhi diha sa katarong. At atong basahan ang 1 Peter chapter 2 verse 24. 1 Peter 2:24. He himself bore our sins in his body on the cross, so that we might die to sins and live for righteousness. By his wounds you have been healed. Hawaran. Sa iyang gugalingon siya ang nagdala sa atong mga sala. Sa iyang lawas dito sa cross, aron kita mamatay sa sala o mabuhi sa pagkamatay. Ano sa mabuhi ang tao? Kung wala'y nag-motivate ng Spirit of God sa iyong life, mamatay ka sa sala. Din ang bayad sa sala, Romans 6:23, mao ang kamatayon, separation from the presence of God. Nasa man separation. Presto dato ang Lazaro. Ang dato, kalang sa dato tunga sa impyerno. Ang Lazaro tunga sa langit sa kilid ni Abraham. Dilipay siya dito. While ang kalang sa dato na unsa, nagsakit, nag-antos sa nabiyang kainay. Sa iyang nahimutangan dito sa kalayo. Di lagi mamatay ang kalang. Mag-antos lang pirmi. May pa rin lawas kay mamatay na ni. Hindi na niya mag-antos yung pangitag bugas. Di ba? Gusto na kang di ka mag-antos pangitag bugas, ala ka matay. Pero, masalamatan na ito, kaya na-ending niya siya na pag-antos. Pero ang walay ending na pag-antos kung ikaw ang imong kalag, may impyerno. Kunti lang, itawag na eternal. Sabta karon daan. Pag dili mo ka tagdon kini mga pasidaan ng Dios, wala ka ba'y pagmahay na maguna? Ba? Ano? Mati pa ko, no? Mutong ingon ang dato sa iyang recommendation, human ka siya gidinay ang request primero. Kaduha request niya sa iyang yun. Kung mao ka na, amahan mo ang Abraham, pagtuwa sila sa kalibutan, aron sultihan na akong 5 kaigsoong lalaki kay mga bugoy rabot. Aron dili siya maihani sa akong nahimutanan karon. Ay, pagpatay na i-concern. Ikaw na kay concern sa buhay, nga masangyawan sila. Nga kay concern sa imong relatives, sa imong friends, sa imong silingan. Aron mabuhi, tumutuo sila. O, pagkamantaron, magkinabuhin ka diha sa katarong. Ayaw na ng away, ayaw na ng dili maayo mo relasyon. I-maintain na ito harmonious na relasyon matagos. Malipay ang Diyos. Kinikahan kita magtanaw silang mga anak na maayo ang ilang mga tinagdanay, walay away, walay unsa diha. Malipay ka. Tanaw ni mo nga kung nagbaglumon na anak. O niya ang oros na ito. Lipay ka rin. Sige ka malipay na makakita sa iyong anak na puros pang mamintaha. No? Mamintaha, hindi gusto pa alkansi ba? Nasa iyang pride. Sumupod ang Diyos. So kita mga nagtuo na nagdawat na sa Diyos, kagi ng Kristo Jesus, magkinabuhin ta sa katarong. Wala kay problema igsoon. Mubiya ka ni kalibutan, anak kay kamaturan, anak sa katarong, iyong magdaghan, maginayan sa iyo. Katunta siya naman, anong sa iyo magikuha sa Diyos. Di man tamang buot. Sa Ecclesiastes chapter 8, verse 8, walay makapugong sa kamatayan. Kaya matubang ka sa Diyos.
Ikatulo, ining pakigdait, ingon nga sapatos. Sa man yung pakigdait? Atong gingon, ganina na pakigdait mining doon na tayo maayo nga pakigrelasyon. Makatulog ba ka na kay kaaway? Dili no? Ayaw magtiayang ang taliktanay. Nagdulog tuon doon taliktanay kay mag-away. Malagulat din sa iyong unang mabuti. Yung mamatay ka na nagwa ka makikiponsay. Dito ka panilitan sa Diyos. Kaya mamatay na lang ka ba? Huwag ka makikulit sa iyong kaway. Ang recommendation sa Diyos, kung katulungan ng nag-ibang aron, mapalo nato ang mga espiritu nga naa sa kagit-git. Makigdait ka sa tanang dahon. Mingon sa Roma chapter 12 verse 18. Roma 12 versikulo 18. Kumasahan. 12:18. If it is possible, as far as it depends on you, depende kita niyang magsuon. Isang pagkapila ka sultihan sa Diyos, kung dili yun ka, may panimo ang Diyos. Depends on you. Live at peace with everyone. Pag kinabuhi nga malinaon o makadiriton sa matagusan. Never quarrel. Matugin mo tayo na sa istorya nila. Diyan, may nataway-away daw. Unang sakbo. Marinting kita na sa inyong balay ng sakbo. Hindi na mo yung uruin ng tapulan. Ito mga manilig. Ay mga tanong, ito mga mispis. Mamatay na natin maluhin. Mindset na siya. Hardship na kay pagbati. Pero isang tanong. Tulong na kaan daw ang mispis. Ilaway ula. Wara ko na uwan. Pasip. Naghitak ng mga sakot. Wari na nilin. Bilasa na. Maya ba na paminawan lang ng Diyos bilasa. Na umuyo ka ng lapita, halos kaaway na yung ibusilingan. Ha? Sunog kami sa crossing. Ako na tabangan. Uy, mula kayo kasuko. Anong yun? Kaya nga naman. Pagdamala niya sa sarili na ito siya sa tao. Hayra kayo. Naas na kayo siya. So pagka sunog, di tabangan na. Tabangan na ito niya kay Kalumoy. Mawini mo ang nahuna sa tao because of your good relationship. So kung magpataas ka diha, wala kayo nahimo. Tabang. Di ko katabangan. Bigla naging ang tabang ka, kung anong kang usap tabangan. Buhit pa ka, nabagay ng tabangan. Oo na. Gutom sa inyong mahimo pakigdait sa patagpo sa katao. Why gipili? Regardless of economic status. Sa ikuban, piliyon lang kini kay natoy makuha. Pag wala makuha, sa mukha. Ha? Pag kami isa sa kagwali sa atong GE, karong inon siya. Kuyaw siya. Nitibo pero namembro sa council sa siyudad. Kuyaw siya. Kung daw siya katuong, may anak siya. Pero kay tawag mo sa presidente sa eskwelahan. Karagis mo tanaw, hindi mo sa sundon sa security guard.
Wow, ka ng siyudad, paniguro mo. Isa si Kalintong sa una. May ang lingkit niya, hindi mo sa dalugan niya. Nakupos-kupos kita. Na ito mo ng pala, kasyon ka, meeting sa bus operator. Kuha siya pasod na. Ang tawag ano sa gawas noon ng personalidad. Pero ang Diyos nasa tanaw sa imo kasing-kasa. Inuwan ba ng imong magalaga? Inuwan ba ba imong magtuo? Pinala ko rin kung na pabautis mo, ano sing masimba. Kuma nangawat pag yun. Kuma nangumog pag yun. Sumay na masaktan niya po. Sundalo ko, bumuta ka. Ma, sundalo ka yun. Hindi ka lang. Hindi yun. Hindi ka pwede nga magtubag-tubag ang iyong senyor. Impose in proper discipline. Don't answer back. Kung answer man ka, situit ng imong tono. Magkata. Magpubotis mo lang, aron siguro ang sa. But lang, balo sa sign na una. Pangalan ng Diyos sa ilan. Di seminar. May reklamo, may problema, basi nagpupos ka lang siya. Wala, pastor. May nakilap pa. Tabang ko tayo sa ministry, wala. Wala na yung kita. Nabutis mo sa balili, as anak. Gusto silang langit o impyerno? Sa 1 Corinto 14:33, maupo na. Pakigdain. Chapter 14. First Corinthians 14. Verse 33. Ano na tawag ko? Grounded, no? Grounded ang 33. For God is not a God of disorder. Matanaw lang. But of peace. As in all the congregations of the Lord's people. Sabi na siya na ang Diyos, dili Diyos sa kasama. Nya sa Mateo 5:9, kinsa ang pagangandan na anak sa Diyos? Pakibasa daw. Ano daw? Kamoy basa. Mateo 5, verse 9. Say na ko na. Udahan ang ikamot na managdait at katawag ng kaisipon sila sa Diyos na iya mga anak. Say, identity sa anak sa Diyos. Ang iya kanunay ginauna pakigdait. Dili ko kasamo. Ang asawa, wala gani kwarta sa i-remit sa bana. Awayon kayo. Kwarta rin mong ikuwati kalinaw para nimo. Kwarta rin kalinaw. Kwarta rin makahakad din mong kalinaw. Of course, kayo magtormento po ng ilang kinabuhi. Kawanay pagkahos kabataan. Asa naman? Ano na? Discarte po. So at all times, atong una-unaon nga kanunay itang makita ito. Amen ba? Pero sa kakaingon ko na, di takawan ang kaaway. Ang dili makigdait sa nagbarog sa kamaturan o sa katarong mga daw-tatawa. Di kinamni mo ma-please. Talaga mga pastor, patun pasawali dito sa dili. Mga pastor ganit daw nga magka-bikos ang kinabuhi. Pagkaingon ang membro, bilig ko sa pastor, bisag kawan ko, talagang lagya ko sa Ginoo. Ha?
Mabilis daw ang membro si pastor na pobre. Believe daw sila, bisag buhay bugas, gibiyang ng pamilya, kaya mo simbang malagad. Pero kung asinso ang pastor, magbaton ng membro ng lugar, sigas na ni pastor ang kwarta simbahan. Asa man siya nagsakyan na ito. Antayan na ito kasi gamitin niyo utok si Kasing Mayawa. Antayan lang dito. Nandito. Ganyan ito sa wapa sa posisyon. Pobre man. Na posisyon. Uy, ano may beach resort? Asa sila kwarta? Sa unang gabay ko, walay ko rin. Wako, no? Hindi dahil ganit sa una. Ayaw naman muna mag-buisit ng samok. Samok na ganit ang utok. Basta yung kasing-kasing, sige kasuko. Sakyan kasi ako. Manto din nagaganaan mo sa iba kay kung kay kadasing, kung kay kalinaw. Dili lang sa kanang tao kita magmalinaw sa atong mundong kalingon. Makatuog ta nga mayong tulo. Kung di katuog mo ulag mata, wala nang problema. Napalit pangantoy gusto mabot. Kung ginoon na, be content with what you are. Matagbaw ka sa inaan mo. Normal lang mangandoy ka, nakatinguha. Pero ayaw, maghimog, mga lakang, aron lang ka-focus ni mga gusto, even in the manner of evil. Kung ba na din gusto, gusto kayo makakapot, hindi mo silang pinagmayo. Sa mga dunay politiko nga, congressman siya, maroon niyang 3 terms, mag-governo na po, lang ipil-pil din. Kung sa'yo nakapildin niya, 45. Bang! Uman! Mana ang dulas sa politika. Mailag politiko ka nga, magkabarong ka sa kamaturan. No, politiko ka o senior din mo, buhatan niya. Mapil, kita madama ni ka. Magkakaroon ka sa ilang binuhatan. Nakaba si Daniel, huwag pagkaon sa hat. Yun sa si Daniel kay supak mag-yun. Hambog siya. Diyon. Pero kaya naman ng Diyos, nagbarong man sa kamaturan, kinaiton man, makarong. Protektado sa Ginoo. Saya magkarabi na sa bastang kwarta na. Labi-labi yung libo na, linikit. Testimonyo nga ang pastor daw. Pobre lagi, nagnangan ng sapatos. Kita sa mga adunahan ng membro. Kita o dinastikuhan na taglinibo. Ang pastor kini. Kapag ito bagong sapatos. Kapag lastikol, may gihatag, hindi man ang lastikuhan. Ay, baka lang yan pa ng sapatos. Kamu mga membro, tanaw ko sapatos ninyo. Ano na, parang buwak. Pwede niya nagbarong. Nagbarong. Mura silang uniforme o sikol. Kapag magbarong nilaw lang pa. Hindi, natagod na. Naga-research. Pwede nga ito. Di mana niya ang color? Isa mo sa kagamay na inyong matabang, kabila kung love ninyo ang inyong workers, do it heartily. Tegong ko para sa among worker, kinay-kandikon ako ang kinay-kandikon. Moyel. Si Katolik, di mong tinigong, kapag nagkagwaraw nga tag 3 mil, wapo na kanin sila.
Natag. Ayaw mo mag-aaral. Wala mo lang nag-aaral. Ay na lang. Yan lang. Pero yung nga na, kung may kagrelasyon, di ba? Pinandapan niya sila. Huwag mo lang iwang. Nag-aaman yung termino. Then, another, number 4. Hinagiban, kung sa ganitong tulog, kamaturan, kamatarong, tulog, pagkiday. I-record ko mo. Kasi ulit mo sa ito. Pangutan na sila sunod, likod. Pangutan na ako sa ito, buwali ni Pastor itong duling ito. Hinagiban sa Diyos. Ikaw ba, pagtuo, ingon nga taming, di ba nagtaming anak pulis, unang taming nila. Kapatuon sila sa nila, kugil sa lawas. Pagtuo, ingon nga taming, nahimong anak sa Diyos. Ha? Sa Galatia 3, sa Galatia, chapter 3, 26 to 27. So in Christ Jesus, you are all children of God through faith. For all of you who were baptized into Christ have clothed yourselves with Christ. Pakibasa na Bisaya hindi ko. In English, ano ba siya hindi masabtan? Inaagi sa pagtuo kamong tanan na imong mga anak sa Dios. Ayan. Sa pagpakig-ikusa ninyo kang Kristo Jesus. Binunyagan kamo aron may kusa kang Kristo musa nakaambit mo sa kinaiyan ni Kristo. Wow! That's why gitawag tanan. Kasi tawag na ito karon. Isa na tayo ngalan. Kristohano. Kanya ito dagatag ngalan. Provincial, Richard, Arman. Pero sa Espiritanong bahay, isa na itong pangalan. Christian. Kristohano. O sa daw dito, kung sa'y nakahimo na itong anak, lagi ba, kung saan bahina nga nahimo itong anak sa Diyos, lagi pa ko, pagto. Gusto, nagtagal. Ha? Kanya, human sa imong pagto, naunsa ka, nagunsa ka, yun sa ikibuhat nimo. Nagpabautismo ka, for all of you who were baptized, plural form, into Christ have clothed yourself with Christ. After you believed and accepted Jesus Christ as our Lord and Savior, the next step is to be baptized. Tama? I-question ako dito. Kaya nata sa report. Nadia sa report ng mga kada district. Na ang converts nila mas gamay kaysa newly baptized. How come? Tapos even, parehas, 35, 35. Correct na siya. Ang ako sa masabtan dito nga, mas mayo ako ang converts, kamay ray baptized kay di man tanan converts magpo-baptize. Di man puson. Pero kung muda ko ang nabautismohan na kamay lang converts, how come? Bahaw yan. Tubang nila. Bahaw na pastor, previous years. Idawat sa Ginoo, na-convert sa Ginoo, huwag mo magpabautismo. Karoon na nagpabautismo. Good on siya. Tama, hindi nga anak. Buntang bubong ka siya ng pag-bautismo siguro. Si Mark, bautismado na. Hindi na lang umaga ng bautismo. Ang nandiyan, si Puti, bubong, ang perman. Ha?
Lumay na lang yung tabang sino man, no? Tagal-balaw siya desisyon eh. Ang John 1:12, ningon po diha, 1:12, ha? Paano ka naging anak ng Diyos? John 1:12, ningon siya 3. Andun sa 3, say He. Yet to all who did receive Him, gidawat niya, to those who believe in His name, bituon niya, He gave the right to become children of God. Declaration na sa Diyos, ha? Sa tanang ito, bidawat ng Kristo Jesus, giyatagan ng katungod ng mahimong anak sa Diyos. Children, verse 13, children born not of natural descent, nor of human decisions, or a husband's will, but born of God. Nahimong anak sa Diyos, dili sa tawanan pumaagin. Dili sa Diyos noon pumaagin. Sa Diyos nito ka, gidawat mo si Kristo Jesus kay mong Diyos ang maluwas, nagpumotis mo ka, ibiyaan na nimo ang tanan nimo, dili maayo, kinabuhi. Misis, di ba naman sa kuha, kapalaw mo sa una. Ang true orange, gamay, mas maganon. Nako ba raw? Kato sa kinuha ng orange. Pili na ka, bulak-bulak. Siya na ba na? Oo, sukat. Ikaw, ni mo nga. Kasi suka ako. Dispigay. Uy, bukal mo. Bulak mo. Pagtuo! Pag ayaw mong maniwala, walang mangyari sa buhay mo. Wala kayo pagtuo, kaya yung pagtuo, wala kang absent kinabuhi. Wala. Maga mo tuo, madawan, nag-angko kasi mong sarili, itugyan mong sarili sa Diyos. The Holy Spirit will dwell in your life. Wala, kontrolado na ka sa Holy Spirit, hindi na ka nagbinuang, hindi na ka nangilag, hindi na ka nagtinunto, hindi na ka nagkuha against sa Ginoo. Amen ba? Amen. Kung hindi against na po sa yawa. Kanya ito, against na sa Ginoo. O kita sa yawa. Sa diyan na Kristohano na ka, you have been baptized, dahil mo kang anak sa Diyos, against na ka sa yawa, okay na ka sa Ginoo. Muna ang kahit ako. Mababot mo? Kamu yung anak ba? Ako kayo palo. Ikaw ay nasayan ng Diyos. How you live? Well, we things coming Jesus. Ikalima, kaluwasan, ingon na kalot, helmet. Isaiah 59:17. Isaiah chapter 59, verse 17. 59:17, ingon ang Diyos. He put on righteousness as his breastplate, and the helmet of salvation in his head. He put on the garments of vengeance, and wrapped himself in seal as in cloth. Nawalang silyuhan. At ito sa 1 Peter. Unang Pedro sa New Testament. Chapter 1, 8 and 9. Nadia ito ka, bidawag kang Kristo Jesus, ang netabunin mo na unsa na ka. 8 and 9, chapter 1, sa 1 Pedro. Though you have not seen Him, you love Him. Sa wala daw takakita niya, higugma natin siya. And even though you do not see Him now, you believe in Him, and are filled with an inexpressible and glorious joy. 9. For you are receiving the end result of your faith, the salvation of your soul. Palakpaki ang Diyos.
Dapat sa Diyos niya sa dalang bitugan sa lugar kita. Kaluwasan sa imong kanan. Iba sa daw sa Bisaya, no? Gigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya. O kung kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya. Hantod karon. Busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Wow. Di ka na luksuluksok. Bagay ka na ulas to, luksuluksok sa gamay na daw. Ito ka pildin. Luwas na tayo, amen! Hindi sa katong luwas. Atong nagtuon na daw ang kang Jesus Christ. Yan ang ganulso sa ensala. Ibag mo na sa Diyos. From old nature to new nature. Di ka sa daan na kinaiyan mo. Pagkukulang ka sa diyan, ito mo kadang simpo kay kalipay. But now, malipayon ka na nga nagsimba at alagad sa atong buhing na Diyos kay kitagaan ang ta sa kaluwasan sa atong panahon. Amen. Isa ni malipayan, di na kasi nilutan? Ha? Di na ka ma-imperno. There is an assurance and final declaration of God na ang iyang mga iya kitaganan ng luna sa langit. Luwasan. Di ko na ta, gibalot na ta sa kaluwasan. Separated na ta. Dilain na kita sama sa mayong binhi, nga itanumay nga kini nga binhi, yasahan nga mamunga gini. Diba? Kung mahayog man, mudaghan gini. Kung na itong purpose, kung magbuhig ka, magtanong, kaanin tagdagan. Wala ka mabilang ko sa sala, ikaw-gawas ka na. Iyon ang Diyos sa Ephesians chapter 1 verse 13. Iyan natin sa Diyos, amen? Karawa. Itong pasahon, Ephesians 1:13. Kasi iyan natin sa Diyos. Aside from John 1, chapter 1 verse 12 and 13. Bilisap sa Ephesians 1:13. Ingon siya, and you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation. When you believed, you were marked in Him with a seal to you, the promise, the Holy Spirit. Silyuhan na ta siya. Sa diha, kung yung naitabukan ninyo, si Bisaya, sa diha na nakadungog ka mo sa mga balita ng dalang kaluwasan, bituo ka mo kang Kristo. Kung gihatagan ka mo bilang garantiya sa walang espiritu, sa pagpaila, nga kamo, iya na. Palakpak yung Ginoo, hallelujah! Iya na sa Diyos! Hindi lang namin sa kanas! Ay, mananap mo. Mamumuhat na siya o dautan, destroyer, destructor. That's why, when you are now in Christ, you are new creation. Sikat ko rin yung pasimentin. Bako na kang pinuhat, wala na itong daan yung kinaya na bahulbulan ka. Sawali po dito sa diin. Kanang sige bagulbol, sige reklamo, dili na malangit. Ano mga reklamo doon? Attention workers. Attention workers. Isa ko manitindog dito. Kung plano ang National Presbytery, sa mga wala ng tanggol, kagis ang naskunta dito, okay sa district, reforma sa district. Pag-abot sa National Conference, wala yung appearance ang mga workers. Of which they are obliged to present themselves. Ang pasok daw, Mr. Chairman, wala pa mangkay na pumunta ang mga guidelines. Inquiry usahan ninyo, kaya dili lalim ba yan maging polisiya.
Once it is approved, anyone who will violate of that policy is answerable and accountable. Kung ito metapos ko pag-approve sa Unified Presbyterian Policy, deacons who are handling churches, muhawa sa iyang pamimuluan o kumadto sa iyang trabahoan. Ito na ba rin atong flights dito sa Baclaw? Huwag kayo mahimo, National Presbyterian, ipadawag na po dito sa District Local. Karoon po, magpanday, lingkurang nila nga nang i-validate ang rason nga nang wala nakatang mga worker. Kung number 1 reason na, trabaho, kaduha, pamilya, katulong ay budget. So, bante-bante na lang ito. Ampuan lang ito sa resulta. Muna na, hagit na nakaingon ng Biblia, umiyak ka sa imong pamilya, sa buhay bukas. Tama ba? Si Jesus Christ nag-ingon, ang dili ka maong mubiya sa iyong pamilya, kung musunod ka na ako, dili na ako kinuna. Grabe ka, challenge. Biyahan yung pamilya ng maway bugas mo. Sunod ka sa sugaton sa Ginoo. Grabe, no? Nasabtol ginaton eh. Or, mubitiw na ta sa pagpamuhan. Ikaw ang sa'yo. Kalimang ka, tulog ka anda yung absent. Mag-leave na lang ka. Ako, nakatilaw na ko anak ko. Sabon. Normal na. Ikaw nung pulong sa Diyos. Ingon na espada. Sa mga espada, usaman no? Eh, hindi ko ka ng espada, usaman ka ng pag-yun. Samara, nag-iimong kasing-kasing, maayaw na. E samad na madaan. Kung saan na ito kinigpulong sa Diyos? Sa Lucas 8:15, Luke 18, no 8, 15, 8, verse 15. But the seed on God's soil stands for those with a noble and good heart, who hear the word written in it, and by persevering produce a crop. Ang tao daw na nakadawat sa liso sa pulong sa Diyos, kung saan na siya natubo diha sa maayong yutan, maayong nga kasing-kasing, naminaw sa pulong sa Diyos, nagpabilin diha ang pulong sa Diyos sa kasing-kasing, sa pagkamalahutayon nagbabungahon. Nag-grow na ba ta? Muna nga itong tema sa General Assembly is expanding the church horizon. Pagpalaknag, paano malaknag kung ang mata ko sa simbahan? In all aspects, spiritual, biological, social, and everything. Much more than spiritual. Demonya ang sa upat kaliso, upat ba rin, no? Kaupat siya. Ang tulong sa dalan, magkadulong, lumog sa kulong sa Diyos. Madalang naman lagi, nakita, bituka sa mga langgang, nawala. Nguban, sa bato, pero wala may yun ng bato, tutuon man, unaman, tumayra. Di nakadulog ng bangot, namatay. Nawala. Ang katulog sa sagputan. Sagputon man lagi, nakatulog ka diyon, nalumpan sa sagput, nalumos. Ang problema na, nalumos. Nanghandom sa unod. Kini, ikaw pa, liturok sa mayang yuta. Ulong sa Diyos,
Naghihatag kanimo kanako, nagpabili ng pulong sa Dios, nagpadayon o nanguha. Pangutanan ay muga ba ka? Namuga ba ang iyong kinabuhi? Tingin daw sa mga Diyos, di ka na ito ang pagdawang mo sa Ginoo. What legacy, unsang legasiya may ika-specify nimo? Nanditubo ka. Nabagay ka lang na nagyawang na nadala sa Diyos. So, ang pulong sa Diyos, kung sa itong buhaton, atong tuman. Then, tingin may Jesus. Dining karabaw o binaw. Kailan mo binaw? Hindi sa bukid, sa ang karabaw, kailan mo ay kamo, ang kabaw. So, ngayon, kung sa ilang estado, rektan. Ang karabaw, pagdato na, pupunto sa pisi, aron na, dili magdagandagan ito, mag-anto sila yung mga lugar, yung mga gamit, manap sa buyan na. Iktandar aron, gaya na diya, binabalhinan na, gutong-gutong yun. So, ang karabaw, kontrolado. Nayamo nga nag-control. Kasi siya balhinan ko, ikaw niya. Ang binaw, may control. Gawas nun siya lang, siya kasang may control. Asa-asa yung gusto, na-control o may control. Ang tao yung anak, naka sa Diyos, kontrolado ka sa Ginoo. Hindi ka ba nakagwarawara? Hindi ka ba nakagkaon? Kasi makahilog to. Walang inom supplements. Diabetes na ba? Ha? Mindset. Heart. Pero kung binaw ka, patakaran ka sa asa. No? Ato yung mong kauban, tuwan sa orang ibalin sa bigaw, manang meeting. Kaya kunong to siya, sa lugar. Tuwa siya kay Balong, ngayang anak, nakadungkab. Balos man itong nadungkaban, mga parente, mga iso. Wa mangkit yung anak, kita mga bato sa diskuhan, baylihan man. Tanaw man, itanaw man, suwar mo ka. Wa man makakita sa tagsa. Ang ama mo na mo, ay, kilunggab. Ang ayaw, bakit ka ito? Okay, dito rin yung baro. Ay, anak ko ito. Fok! Lesson, moral lesson. Mano ka sa mga lugar, sikit. Anak. Muna ang kinabuhi sa anak ng Diyos, kontrolado na ka. Baba. Kontrolado. Imong emosyon, kontrolahan. Imong kakong kontrolahan. Ito naman tayo ito. Sige, magkakong. Over. Batasan, kontrolado. Diyos na, kontrolado, disiplinado na. Amen ba? Amen. Ito na mga inagiba na ngayon yung pinipinsa sa mga kaaway na gamit sa yalo. Manindog na.